Yan guys, magsisid po sila papa ngayon. Sama niya si... Sama niya si Kuya Patrick. Hello. Salita ka rin, Ting. Anong salita? O Korean? Korean intindi. Korean yan. Sama ka, be? Sama ka. Ako na, magtawid kasi ako sa kabilang bangka. Baka malagyan ka pa. Ang dalang ice eh. Hindi nyo rin ice yung malalaki. Sakay na! Baba na kayo dyan. Yan na guys, magsisid po sila. Alis na sila tatlo. Maganda yung doon. Nagapunta pa kami sa malalim, tapos yung galing namin. Ay, naku, salamat po. Nakaligtas. Ako ito, wasak ko. Salamat. Dad! Yan na guys, paalis na po sila. Bye-bye, Papa! Yan po, may mauli sila guys. Marami. Sidel. Bye! Bye, Papa! Ingat kayo! Wala, may malaking isda sa nagtalon doon, no? Doon sa may malapit sa bangka ni Foreman. Impressions later. Tanghigi! Tanghigi!
Matagal ko nang hinahanap eh. Inuwa na pala. Ayos. Natatanggal. Tinigilan hinanap. Panalo. Zero na kami ah. Oh, laki. Wow. Wow. Dali. Daling-dali. Nice one. Nice one, nice one. Next one. Tatlo na kami, wala pa. Pwede na, pwede na umuwi. Ang klase. Yun, oh. Yan na guys. Hello guys! Hello guys! Hello guys! Sino Papa? Hello guys! Hello dito. Yan na sila guys. Hello guys! Hello po sila natin. Hello! Hello po! Sino kayo? Yan guys. Uwi na po sila. Sana po may huli sila guys. May huli kaya sila.
Wow! Ang laki! Abigtit. Chicharon pa oh. Uli mo po yan, kuya? Hmm. Ano yan pa? Pinana nyo lang yan pa yung tulingan? Yung tulingan, pinana nyo lang? Lahat pana, sabi ka lang pati maliit, pana. Saan? Baw? At, tumpat. Diba? Yay! Hindi nating may lamat. Natuluyan. May small fish din. Mga ilan yun, Nong? Mga 15? 15 hanggang 20? High tide din kasi? Pero malinaw kita tayong lalim. Ako man. Wala na natakbuhan yung pinakamababaw niya. Baka yun na yung pinakamababaw niya. High tide din kasi. Binitukahan nyo na rin yung ano. Doon tinahuli. Bayak? O karan. Papayan. Kaya walang tayo doon. Walang tama niya. Huli ko. Anong isda yan? Maming? Tanglay. Naunahan ako ni Patrick magpana ng tangigi. Ito na lang ipana ko. Oh, wasak. Kulit ang mukha. Kulit ang mukha. Ibang tama ng ano. Pakol. Hindi kayo na zero sa tangigi ah. Hindi na kaulit tangigi. Patrick. Ay sa'yo. Hindi rin talaga nabuko sa ano. Tinamaan ko yung batbon dyan sa boundary ah. Sa akin eh. Hindi sa makamukahan. Wala ka ng tanggalan ko yan. Sabi ko yan. So guys, huli ko. Tanglay. Tanglay. Oh, ano yun na yung makina mo? Pantarin mo lang. Ha? Hindi ko nila. Hindi nila? Galing ka pa. Para video. Lang? Yeah. Ano? So, guys. Ah! Pwede alas yan eh. Apat po diba? Dito ba sa may dagat? Tama may bangka kulok. Sa may dagat. Ayun sa light? Madilim? Madilim? Out po ba ito? Oo, talaga rin. Eh? Anong lupas na? Sarap ba yan? Ha? Sarap ba yan? Pinutin mo yung sat... Ay, Ah, yun. ay nakaon na? Hindi man pala nakaon. Hindi pala nakaon. Ayan. Yan ang bitiranong mamana. Mukha mo din.
Turan mo kasi. Wala mo na yun, ha? Tingnan mo lang, hindi nilali. Okay. Kaya na. Ay! Chamba rin. Yan. Masama. Masama. Hindi na masama guys, marami tayong huli. Yan guys, huli nila Papa guys. Wow. Ito po kay Kuya Patrick yan. Huli po yan ni Kuya Patrick guys. Ito po kay Papa. Lagyan ng tubig. Marco, hindi mo rin sinilo, pero ano, tama sa may bumanga. Laki, maliit. Ay, no, dyan yung sa ikan. Yan? Hindi, alam mo naman yan. Ay, no? Yan. Tama sa Di ba pa walang huli pa? Meron. Maliit lang. Ano? Yan? Ah, grabe! Yun. Ilap nitong siya. Ay, lalo na tama yan. Ay, pagpulit ko lang sa batas. Parang magpariwala yan sila ng kulang yun. Natanggal pa? Ako na lang yun. Kala ko kung sino lang nag-akurot ko. Kala ko kung sino nag-akurot ko sa akin dito. Lumasak ka ng kutsilyo, hindi ba kayo kawil? Ay, tawagan lang ka. Ito? Ito man siya kainan, nakabutin niyo. Ito na, lang ano, ang dami niya rin may huli din siya. Sisig siya. Tauban. Kala ko yung sinisid na yun nila. Nasa 15, di ba? Ano ba lang ito? Nagsama ka rin? Oo. Saan uli mo? Yan yung masakyan ng mukha. Sana yung... Ayun o. Sabi ko sa'yo, pag ako pumana, isang piraso lang. Pero masakyan mo ko. Pinawilan pala. Sige lang. Iniwak pala kayo. Tusig din pala. Kaya yung pula oh. Yan talaga ako 6 kilos na ipaus pala yung nalabas. Yan talaga ang sarap yung gawin. So, Ay, dito lang. 8 lang. Niyap. 1.5.
Oh, yan na. Yan. Ito. Ang ulam pa, Mida. Ang ulam lang, di ba? Bye, wag Yan. gawa Ito, ka hindi na ko Mida. tinilas. Sa kanya to eh. Mapait. Uy, 4 kilos oh, sakto. 4, sabi. Ha? 4, apat ng ano ko, di ba? Apat din na, di ba? Tatlo pala sila. Sino? Oy, ano, mataba. Oh, burok. Ba't ginawa? Tapong-tapong mo lang yung isa na yan. Ay, ito pala, yung timang ito, te. 8. 8 grams. Sama mo na to. 80 lang. Oh, 80. Ano na yan eh? Ilan na yun lahat? Ha? 280. 200 200 yun. 80 to. Tama na yan. Sama mo na yan. Ito hati na namin to ni Bayaw. Kujon, to, sama mo na to. Oh, yan ang talaga yung napana ako talaga. Wala kang mukha. Alam wala ko ng ano dyan. Ilang timbang niya? May 10 na ito. 2 Sa kalagitaan dagat na yung kalaparan na yun. Kalaparan. 300 lang. 300. Larga. Masarap ba yan, Pang? Wala nga. Iyan ko lang. Last ko lang na ganito. Diba? Yung tinga mo, di ba magkababa ka ba? Huwag na to 10. Sakit lang na lalo. Ay, pares mo kanina. Hindi magsingaw. Stock mo yan para sa nalito.